what's up mga kanoo? Yes sir. So ngayon guys, ipapakita ko po sa inyo yung adventure namin, charot adventure sa may Simbahang Bato, to DRT Bulacan, Doña Remedios Trinidad Bulacan. Sa loob ng kuweba, kung ano yung mga nangyari, kung paano kami nakarating sa tuktok. So ayan guys, ito na, panoorin nyo. Yan na, pakit ka pa. Kasya pala si Nuno din eh. Hindi ko eh. Chape! Thank you, Chape! Tiklet. Ang hirap pala dito sa inyo. Tulad ko sir, dyan ako dumaan. Okay, dito. Kasi kami sa doon. Shucks! Hay! Halatan mo ko dyan. Ma'am kanan. Sige. Tapos kanan ko dyan. Kamat na sa kanan yan. Josh. Kalahati pa lang po. Kalahati pa lang to kuya. Diyos ko. Sige sir, kaya yan sir. May apakan po tayo dyan sir, may apakan po yan. Turo mo doon. Ha? Ito po sir, turo mo yung apakan doon. Ay, tour guide ako dito. Tapos kanan po. Pagtapos na yung bahay. Hindi na alam yung kanan ng kaliwa eh, no? Dati sa mga gadget sa sir. Kahit ba kanan? Ayan, ang paniki. Paniki sa kuweba. Ilaw. Oh, tingin ka naman. Ay, gandang bakla. Ang dami ano, kabuti oh. Ganda rito. Ay, ito ba? Kasi, ganda. Stop over. So yan guys, yan kami dadaan. Sa baba po, kapil at saka ano po, gapangurot po. Ulit. Weng, ano? Practice na, Weng? Baka po sir makasalubong Pa, may bababa. bababa po. Baba ko na. Nag-rank muna ako isa. Hindi ko talaga pag-uwi ko sa bahay, bagsak naman yung raw. Camille. Luna. Ma'am, dahan-dahan po, talikod po dyan. Dahan-dahan po ako sa kanan. Sana walang umalalay sa kanya. Ayun, nag-isa namin babae. Tour guide pala yun. Kaya pala walang umalalay. Pwede na nakakasya pa natin. Diwata. Sinuna yun, diwata.
Tapon po kayo dun, ma'am. Diwata po apply nyo eh. Yung kasi guys po. Pwede po yun. Pasok po kayo. Ano po? Okay, akit. Pwede ako kakapbahay nito eh. Ano? Central. Kaya mo? Papasukin. Kaya mo ba? Charo. Ito po, ma'am. Yan. Kasi magbota ka eh. Mas lalo Sabi si magbota ka eh. Yung ulo mo, untog sana. Oh. Kaya na, akat na. Ang tomboy at ang bading. Nauna yung tomboy. Bago po kayo tumapak mo, alamin niyo muna. Umuntog ka. Ulo, ma'am, ha? Kaya na, ma'am. Kagapan lang, ino na kami. Ay! Uuwi na si Dudong kasi hatiran ro ng pagkain. Charulo lang po. Napakaba pa si Dudong, may turistang tinutur guys. Siguro pahatiran nyo na lang. Ayun sarap. Hindi ba po yan? May last po. Dadawakad ka dito, Edo. Siguro yung naiwan doon, inip na inip. Saan ba sila? Pwede wala ka doon. Papakapatay na. Hingal na ako eh. Tapos hindi pa yung dulo. Maghanap ko ibang daanan mamaya. Oh, video. Doon ka sa menu. Oh, tol, hawak mo, tol. Wait lang, hawak mo muna saglit. Nasa taas na tayo ah. Opo, dyan po, opo. Dito rin ka. Opo, Ito ba yan? opo, Yung pinitahan ng ano? opo. Dulo na. Grabe. Hugot na hugot yung hinga ni sir ah. Ayan na yung last, kuya. Yan ako hindi natatakot. Dito takot ako eh. Malalim. Malalim na sa daan. Ulo sir. Kuya. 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 Makabilis din mo, no? Huwag mo ba yung pumupo? Wala si Mami ini dito. Tayo matulungan ni mama mo, ma. Sige, mama ka. Sige. Kukuha na kita paano ka malaglag. Sa atin ni. Alam mo yung kanan. Wala ka sa mutuod mo. May hawakan naman eh. Kaya mo yan. Paano pag wala na ako? Akit, balyena! May nakakit ang balyena umakit ng bundok. Sa Dennis.
Kat na. Sige, malaki ka na. Ay, may ano dito. Ang tawag to? Ito. Balimbing. Kanan po, tapos... Ayos na po yun. Galing ka ba? Oh my Ika lang. Ano yun? So yun guys, nandito na kami sa pinakamataas. So yun guys, nandito kami ngayon sa DRT Simbahang Bato. So ayan, baka gusto nyong hiking, charot. Hiking, gagapang-gapang. Mura lang yung ano kamo, yung tour guide, mura lang. Doon po sa may tower po na yan. Ayun po yung cottage namin. Ayan. Ayun yung mga kids namin. So paglabas ng highway, Ayan. Maglabas din po dito. Kaliwa. Pagdating po ng elementary po sa dito, kaliwa po ulit, dire-diretso na po yan. Matadaanan niyo po yan. Pagdating niyo naman po ng Yaklet, kano naman po yun, pinaka dulo na ng kasa. Dire-diretso na po. Matadaanan niyo na po yan. Dapat pala magkala dito yung tupa, no? Marami rin kami eh. Tulumos kami mga pito. Kasi pwede po. Mga 4x4 po yun. Sira na po yun. Nakakapagtaka nga tumayo eh. nanuna. Grabe ka. Parang baby ah. Gusto ni Nuna yan. Gusto ni Nuna. Gusto ni Nuna yan. Ang baho niyan. Uy, mali ka na.